Good morning, everyone! Welcome to Sunday Morning Show, Doctors on TV. I'm your host, Dr. Sara Barba Cabadil. Today, we've curated a show packed with expert advice, cutting-edge medical insights, and inspiring stories to kickstart your day on a positive note. And moving forward, mga kasambahay, naku, madalas na rin natin naririnig ang sakit ng meningitis na pangunahing apektado ay ang membrane na nakapalibot sa ating mga utak at spinal cord. Naku, ngunit marami pa rin ang hindi pa masyadong familiar dyan kung bakit nga po ba nakakaranas ang isang tao ng ganitong klase ng karamdaman. Naku, kaya yun po ang ating pag-aaralan sa araw na ito. And in order for us to be enlightened regarding meningitis, we have invited a distinguished guest. She's not just a physician, she's a beacon of knowledge in the realm of neurology. Let us welcome Dr. Carandang-Chacon, a neurologist from Makati Medical Center. Good morning, Dr. Christine, and welcome to Doctors on TV. Hi, good morning. Yeah, and baka gusto mong batiin mo ng ating mga viewers. Magandang umaga sa mga kasangbahay. No? It's a pleasure to be here. Yeah, okay. And thank you po, Doktora, kasi mas marami tayong matutulungan sa ating pag-uusapan ngayong araw. Okay, ito, Doc, no? So para mas maliwanagan po yung ating mga viewers, what is meningitis ba? At bakit nga po tinatawag itong meningitis? So, the word meningitis, kasi yung gitis na part, it means inflammation. So, the meninges, yung inflamed, kasi yung meninges, ito nga, as you've said, yung nagsusurround, no? Parang protective layer na nagsusurround sa brain and the spinal cord. And yung area na yun yung nag-i-inflame for various reasons, no? Kaya ito ay tinatawag na meningitis. I see, okay. So basically, parang kumbaga prutas o gulay, kung ano yung pinaka-nabalot sa kanya, yun ang meninges. Okay. And dahil pag anything that ends with itis, diba may pamamaga, kaya meningitis. Okay, and usually ano po ang sanhi nito? Bakit nagkakaroon ng meningitis ang isang individual? Okay. Usual cause infection, no? So it can be viral, it can be bacterial, it can be fungal, no? Those are the most common ones, no? But then sometimes pwede rin naman it can be drug-induced or it can be pwedeng sa mga medical conditions, no? So there are very different reasons for having meningitis. I see. And how common is meningitis? It's quite actually common, no? But parang in our everyday practice, we see a lot of cases. But of course, the viral ones, no? They're the most madaling mag-resolve, no? We see that in our practice. Bacterial one, that's the most parang siya yung dangerous, and the fungal one, yan. So yes, we see that mostly maraming cases in our practice. I see. And nakakahawa ba ito? Is this contagious? It depends, no? The meningitis per se, yung inflammation ng meninges, not really. But if it's depending on the causative agent, let's say if it's like Neisseria meningitidis, meningococcal meningitis, that's usually airborne. So yes, that one, it can be So it depende talaga sa sanhi. Yes. Okay, nitong meningitis. And sino mas prone magkaroon ng meningitis, Doc? Sa practice niyo, I mean, meron ba yung sex or gender predilection, babae, lalaki, o mas common ba sa bata or sa matanda? Sa bata, of course, it can be common from mga ages 5 and under. And then usually sa mga older patients, yung mga immunocompromised, no? So usually kung meron kang medical conditions such as HIV, AIDS, or if you have sometimes iba diabetes, no? Or if you're in a pregnant state, parang immunocompromised ka din doon, pwede ka din mas susceptible compared to the regular population. Basically, yun yung mga mas susceptible. And of course, yung mga kulang sa vaccinations, yung mga hindi vaccinated also. I see. And kanina sinabi nyo, no, na basically sa mga matatanda, usually sila yung mga bagsak ang immune system. Okay, so, and may mga enumerate kayo kanina mga medical illnesses. So, does it suffice to say na kalimitan sa matanda may concomitant illness? Meron ng existing na mga ibang condition that makes them more susceptible for having meningitis? Mostly, although we do see immunocompetent din na mga cases, pero those who are immunocompromised, yon sila mas susceptible talaga. I see. And Doktora, usually po ba ang meningitis, can this be diagnosed early on? Yes, actually, no. Kasi usually the patients do come in with symptoms already such as headache, fever, ganyan. They come to our clinic or to the ER. So usually a few days pa lang nakakatch na namin sila. And then yes, and then we get to treat them early naman. Kapag ang pasyente or ang kaanak ay
dadalhin ka agad sa Yes, doktor. oo, Okay. oo. But kasi syempre, like you mentioned, one of the accompanying symptoms would be headache. Yes, headache. Now, syempre, it can be subjective. So, maraming Yes. ibang causes ng headache. So, I mean, how can one discern na, naku, teka muna, baka mamaya, hindi lang yung simpleng sakit ng ulo, di Yes. ba? So, kasi, you can be like, you can have headache Yes. after a long tiring day, di True, ba? true. So, paano malalaman na, naku, teka muna, baka ito ay delikado, baka ito may meningitis? Ano po yung usually pwedeng hahanapin? So siguro if it's like a headache na despite medications or yung mga usual methods natin to relieve the headache, hindi nag-work, no? And of course, kung may kasama, let's say na vomiting, kung may kasama, let's say yung iba parang sensitivity to light and blurring of vision, yung mga ganong klaseng, mga doubling of vision, may mga concomitant silang symptoms na kasama, neck stiffness, no? Yung iba, tutulog-tulog, yung iba naman nagkakaroon ng seizure episode. Those are more severe na, no? Mga Pero neurological signs and symptoms ang makikita or neurological. mararamdaman. Yes. I see. And kapag ka dinala sa inyo sa sa ER, or usually these patients ba nakikita sa clinic pa or usually sa ER na? Mostly sa ER na. But yes, we do get them sometimes sa clinic also. Okay, and nakalimitan, Dok, ano yung presentation ng mga pasyente na may meningitis? I know you've mentioned a lot of but in your practice, which is the most common one? Talagang headache, fever, neck stiffness. Fever, no? Kasi Fever kalimitan, talaga. infectious talaga ang cause ng na of meningitis. infectious etiology ang Yes. meningitis. Oo. Okay, and may mga cases ba na hindi na nahahabol dahil it's too late? Pagka talagang nag-wait yung patient na matagal because some of them would like mga 2 weeks na, 3 weeks, hindi talaga nagko-consult, and then, sometimes mahirap ng habulin ng medication. When you say mahirap pong habulin, ibig sabihin malala and critical na yung lagay Critical ng pasyente, no? Okay, kaya dapat, naku, mga kasambahay, hindi tayo nagpapabaya. Dapat kilala natin yung isa't isa sa kabahayan. Yes. And makita natin ano bang difference niya, ibang may pagkakaiba sa kanya ngayon, di ba? Para makita po natin yung pertinent signs and symptoms. Kasi pagka sila kasi may mga sakit, kasi hindi na sila makakomplain. Oo, Tama ba, hindi Doc? sila dumadaing. Ayaw nilang, kasi especially yung iba, mga mothers, ayaw sabihin sa mga kasama nila sa house, baka daw mag-worry. Tapos very, advanced na yung, sa stages ng disease bago sila makita ng doctors. So, okay, ito, doktora, mas common sa infectious type of meningitis. Ano po ba yung mga ibang klase ng meningitis? Kasi you've mentioned, you ran down different infectious types of like for example, of viral etiology, bacterial, even fungal. Now, these are the infectious ones. Yes. Paano po yung mga non-infectious type? Well, yung iba kasi merong, let's say, nag-chemotherapy, no? So, usually, pwedeng side effect ng medication, no? I see. Tapos yung iba naman, let's say may lupus, no? May mga conditions sila, medical conditions that can also cause non-infectious type ng meningitis. Okay, so apart from dun sa side effect ng gamot, may mga iba pa po bang sanhi ng non-infectious meningitis? So far, that's what I can think of, no? The medications, no? Yun nga, medical conditions. No? Na iba, okay. Yeah. And sa bagay kasi these are the, less common ones. Yes, no? less common. Okay, and ito, doktora, ano yung pwede nating masabi na risk factors ng mga individuals kaya sila nagkakaroon ng meningitis? I mean, bukod dun sa mga illnesses. Okay. Well, yung iba, head trauma, no? Yung mga na-aksidente. So, may breach dun sa bone, ganyan, nagkakaroon ng leak ng CSF, yan. Mas susceptible. CSF po yung cerebrospinal tubig. fluid, o yung tubig na dumadaloy sa brain, sa spinal cord, no? So, pwedeng magkaroon ng breach ng sa meningitis. Yung iba, ear infection, actually. Kasi, again, bone din doon, diba? Tapos pagka na-invade ng infectious agents, papunta sa brain, then again, that can also cause meningitis. And again, like what I've mentioned earlier, pagka hindi tayo nga vaccinated, pagka immunocompromised. Doktora, yung mga kasi iba common din ng infection sa oral cavity. Yung iba parang may sirang ngipin, abscess, no? Nagkakanana, and then lumalalim na hanggang buto, di ba? Minsan maabot mo sa ganung stage pag talaga napabayaan. Can this also be a factor? Can this lead to meningitis? That is possible kasi any breach dun sa mga bony areas natin that can be in contact dun sa CSF natin, yes, that can. I see. And kanina, may na-mention kayong 2-week period na sabi ko, doktora, paano ba? Can this be really fatal? Sabi niyo pag late na, usually pag 2 weeks na nararamdaman yung may mga idinadala
daing na. Yung May mga mga chronic, nakikita, tas hindi pa kaagad nadala. Okay? And usually po, generally speaking, I know kasi magkakaiba ang types of meningitis. But as a whole, when we talk about meningitis, usually, kailan nagiging apparent? Kailan may nakikitang senyales? Usually mga after a few days, ilang days na may nakikita na, may kapansin-pansin na po sa pasyente. Yeah, as early as the first 3 days, meron na talaga yan more or less na florid symptoms. Which is a matter if papansinin, pagtutuunan ng pansin. Yes, oo. Naku, mga kasambahay, nakakatakot kasi ang meningitis, hindi ba? I tell my patients, better be praning than sorry. So, better, consult. Talaga mas maigi yung may tinatawag tayong healthy dose of fear. Oo, healthy dose naman, wag naman yung parang hindi ka na you get debilitated, hindi ka na makagalaw dahil sa sobrang takot. But at least, para ma-prompt ka pumunta ng doktor. At least worry, diba? And hindi naman lagi private setup meron din naman po sa mga center, diba? At least, yung mga primary physicians doon, primary care physicians, kayo. We have government facilities, we have healthcare centers, government hospitals that can also be of help sa kanila. I see. And ito, doktora, kasi katulad niya, kung say for example, hindi din natin masisisi yung iba sa kahirapan. What can be the long-term effects of meningitis? Well, it depends on how big the damage is and where the damage is. But sometimes yung iba nagkakaroon ng seizures, long-term seizures, na yung nagkaka-attacks, And doktora, sorry to interrupt. Alam natin pag nagsi-seizure, 'di ba sabi, a part of the brain gets irritated. Yes. And then to continue. And then others naman pwedeng magkaroon ng cognitive problems. So yung ibang nagiging makakalimutin, or yung iba baka depende sa damage nga sa brain, baka hindi na nila maalala kung paano gawin yung mga dati nilang ginagawa. May mga ganong cases. So kahit na yung balot lang, yung meninges yung affected, kasi is it possible also na, di ba, sabi natin kanina, kumbaga, ang brain, ang spinal cord, ay yung nakabalot sa kanya yung meninges. So parang like inalintulad natin kanina sa prutas or gulay na may balot also. Can it also mean na pag matagal, long-standing na siya, pwede rin mismo yung brain ang mamaga, especially kung of infectious etiology? Yeah, that would be encephalitis. So it's possible to have both meningitis and encephalitis. Is it very common na pag nag-meningitis, nag-encephalitis? Not naman always. But in our practice, talagang it's not impossible. Yeah, it's not impossible. We see those cases. Okay, and well, kung ganyan considering kung ilang dami ng pasyente, mga ilang percentage po ng meningitis cases ang naitatawid naman and can still go back to their normal healthy life afterwards? Madami naman. So let's say roughly siguro 80 to 90% naman of cases, maganda naman yung survival. Basta magamot natin sila properly. Is it always admissible, yung mga pasyente? Mostly, yes. Kasi especially if it's like bacterial or fungal, yung medications given to them are given through IV. So, para kasi mas effective sila. Oral route, yung mga ganon, not as effective kung IV yung gagamitin. So, talagang advisable na ma-admit. And of course, to observe for complications, kasi mas maigi na rin naman Yes, definitely. Okay, naku, ito doktora, napakaganda na ating intro dito sa meningitis, Ang dami namin natututunan sa inyo. Pero ito mga kasambay, we will pause for a short break muna at pagpapatuloy po natin maya-maya ang ating discussion. Naku, kaya wag po kayong bibitiw, magbabalik pa rin ang Doctors on TV. Welcome back mga kasangbahay! Before we continue our discussion, we'd like to invite you to follow and subscribe to our social media accounts. Please like and follow our Facebook page at www.facebook.com/doctorsontv and like and subscribe to our YouTube channel. Just type www.youtube.com/@UNTV News and Rescue. Maaari niyo pong balik-balikan mga kasambahay mga episodes ng Doctors on TV. Yan po ay sa aming Facebook page at YouTube channel. Naku, kaya after liking and subscribing, i-share niyo na din po sa inyong mga friends and family. Naku, dahil napakahalaga po ng pagkakaroon ng awareness lalo na tungkol sa kalusugan. At para pa rin sa pagpapatuloy ng ating talakayan, still here with us
is Dr. Carandang-Chacon, a neurologist from Makati Medical Center. Ito, Doc, no? Kanina, ang dami natin naumpisahan na natin yung sa meningitis. But this time around, pag-usapan natin yung mga diagnostic procedures. Okay, so, you know, you can come up with the confirmation ng presence of meningitis and syempre yung ating management. Yes. Okay, so ito, Doktora, pagdating ng pasyente sa inyo, minsan makikita niyo ba parang mukhang meningitis to? Yes. Kahit wala pang masyadong maraming info na ibibigay. Okay, that's how common meningitis is. Yes, actually, of course, from the history, from the neurological examination, no, we more or less get an idea talaga na, this is a possible case of meningitis, which of course, yun na yung magiging basis namin. Yung mga susunod na gagawin. I-request. So, basically, clinically madadiagnose na rin somehow. Okay, and kailangan lang ma-confirm. And usually, ano po yung mga pinapa-request natin ng mga procedures, like laboratory procedures ba yan, imaging studies? Yes. So, imaging studies, very important, no? So, usually, maganda sana contrast study. It depends on the hospital. Not all hospitals would have MRIs, so pwede naman CT scan with, with contrast. And then, Doktora, ilinaw lang natin, ang contrast is may nilalagay na dye. Yes, kapag bago i-MRI or kung ano man yan, CT scan, ganyan. And para mas makikita po mas ang extent. Lalo na yung meninges. No? So, ang contrast is dye, yung kulay. Okay. And then, of course, preferably, MRI with contrast also. No? So, yun yung first, no? Because we want to see, baka kasi may ibang cause, no? Baka may ibang cause for that would be delikado if we proceed tayo dun sa ibang procedures. And then, of course, we want to see leptomeningeal enhancement. So, usually, nagla-light up yan, let's say, sa MRI, na pagka nag-light up yung meninges, alam mo more or less may inflammation talaga doon, no? So, meron ka ng good idea na, this is meningitis. And then, after we do the imaging, actually, kung walang contraindications, such as, kung any cause for brain herniation, meaning baka yung maipit yung brain, no? Kung wala yun, we can proceed with lumbar tap, no? Then, what we do, parang yung, what I tell my patients usually, parang sa bundes, yung nagkukuha ng fluid sa likod, no? Magtutusok ng medyo mahabang may anesthesia naman yan, Doktora? Local lang. Local lang. Pero at least meron. Kasi baka iba minsan natatakot sa mga ibang pasyente. Yeah. But may mahabang needle na ipapasok sa likod and then kukuha tayo ng fluid. Yung cerebrospinal fluid, yun nga, yung tubig na dumadaloy sa brain at saka sa spinal cord. And that fluid will be tested, no? So, yan na. Diyan na yung titingnan natin yung mga cell count, differential count, no? Yung RBC content, WBC content. We also have meningitis panel, mga ganyan. So, talagang na yan, nakalagay na lahat ng mga bacterial na possible na causes, itetest agad. Parang meron na siyang i-run na, or for viral causes also. And then, we also request for possibility yung sa tests for TB, no? Because of course, you were in the Philippines. Very TB, common sa very common talaga ang TB. Ay, yung tinatawag na TB meningitis. Yes, TB meningitis. That's why we also test for that. And then we also test for fungal, no? So, baka makita yung mga nakalagay, kalas, and ink. Yun yung mga usual nire-request. Pero does it happen, Doktora? Kasi syempre iba ang virus, iba ang bacteria, iba ang fungi. Does it happen na may overlapping? Very seldom. Parang I have not exactly seen a case na talagang overlapping na both. So I have yet usually it's either or lang. Kung virus ba. Kasi di ba sa ibang sakit, Doktora, di ba? Kalimitan kumbaga kunyari may viral infection. Kalimitan, pag hindi na-resolve, basically nagkakaroon ng secondary bacterial infection. But here pala sa meningitis, most of the time, kung ito lang, kung bacteria. Yeah, more or less. Okay. And then, sige, Doktora, continue. And then, depende na din siguro dun sa mga iba pang problems natin, no? We can also, kung nagsiseizure yung patient, we can also request for EEGs, yung mga ganyan. And of course, we do mga blood tests also. Usually, an infectious disease specialist can also request for mga ibang let's say, mga usual naman, mga CBC, blood cultures, yung mga ganyan, since of course the patient has fever also. So those are the most common ones that you would probably expect. I think
an X-ray is also very important, again, because we're looking for causative agents that could also come from different parts of the body, no? Yeah. Sa natin. So, yeah, yun yung mga Pero usual. doktora, kanina you mentioned, it's really better to admit the patient having been diagnosed of meningitis, Yes. no? So, may mga na-mention kayong mga tests kanina. So, di ba usually kaya nga admissible para mahabol ka agad yung pasyente. Yes. So, paano talagang mabilisan din ang pagkuha ng results? Ito, di ba may mga tests, like for example, you mentioned yung blood culture, okay, or yung CSF, eco-culture and sensitivity, di ba? Kung eco-culture siya, so basically, di ba, it would take several times. Yes, hindi siya mabilis yung labas ng culture, pero we give medications already. Okay, parang may nagsa-start na. Oo, tapos pagka lumabas na yung culture na results, saka namin trim down kung i-modify yung medication. Okay, kasi po ang culture and sensitivity, so pwede pong blood ang sample, depende, urine. But in the case of meningitis, ito po yung CSF na tinatawag, yung cerebrospinal fluid. Ito po yung sinasabi ni Doktora kanina na tubig na dumadaloy sa brain pababa ng spinal cord. Okay, so syempre, we expect kung may infection, may makikita ka talaga doon. And usually, pag sinabing culture and sensitivity, dinadala po sa laboratorio. Tinitingnan kung anong laman, and then, gino-grow po yan, naglalagay ng ibang gamot. Kung saan po namatay yung parte na dun sa growth na sa ganitong antibiotic, kumbaga. Ayan. So, dito po effective. So, maganda yung nasabi ni Doktora here, no, na, ni Doktora na, magpa-uumpisahan na ng gamot para nakakapag-umpisa na. And then, kung saan sensitive, okay, that's when dinadagdag nyo itong mga gamot. Yes. So, yun. So, basically, kaya maganda talaga na pinapa-culture and sensitivity para makita kung saan talaga sensitive and kung saan namatay na banda doon. Basically, yung idinadagdag na antibiotic. Yes. Okay. And, okay, so basically, kung kunyari nahabol, madali namang habulin ng pasyente pagka ganito, Doktora. They're usually very responsive naman. Basta ma-determine natin, of course, yung causative agent, no, na affected sila. And usually, they respond naman sa mga antibiotics or antivirals or antifungals. And of course, we also give, steroids kasi nga nagkakaroon ng inflammation. So, Pamamaga. steroids is also very important para din mas maganda yung pagpasok ng medications sa Ay, Doktora, ba't yung iba daw nagbibigay din ng parang pangpaihi, ng diuretic? Depende kasi kung talagang mataas yung pressure sa brain. That is possible. We give that kasi kung mataas yung pressure sa brain, nagbibigay tayo yung common ones, no, the mannitol, yung iba hypertonic saline, mga ganyan. Because because of that pamamaga, no, ang brain, it's an enclosed space, yung skull, diba? There's nowhere to go, no? Yeah, hindi siya makapag-adjust. But go down, mag-herniate. So mag-herniate siya. That's why kailangan mong kailangang mabawas dun sa blood, sa water, or dun sa brain matter. So, water, yung natin. Yun yung okay. Kasi syempre, di ba, makasambahay yung mga babies, talagang hindi pa sarado yung yung mga, ano ba Tagalog ng fontanel? Bunbunan. Okay, so, kaya para may room for growth pa yung mga brain. But syempre tayo na adult ones, sarado na yan eh. So, kaya lang, kapag may namaga, paano mag-enlarge? Paano lalaki ang brain? So, basically, kaya yung sinasabi ni Doktora, dapat bumaba yung intracranial pressure. Okay, siguro Doktora, this time around, paano ma-reduce ang risk, okay, of having meningitis? Okay, of course, number one, hygiene, no? Wash your hands. The usual, parang COVID lang na mga precautions. And of course, you have to take care of yourself. You have to make sure that your kids are vaccinated. Yourself, dapat vaccinated kayo. And of course, have yourself checked, no? Kasi nga, immunocompromised state, yan yung talagang risk factor for developing meningitis. So, if you have may mga nararamdaman kayo, like I said, diabetes, pwede yan mag-cause ng immunocompromised state. So, yung mga ganon, have yourself checked so that you know if you're susceptible to a certain disease or to different kinds of diseases. Not just meningitis, yeah. I see. Pero Doktora, you mentioned about the vaccines, no? So, ano ba yung mga dapat na may mga bakuna? Like, for example, among kids, and then meron ba for adult? Yes, yung mga usual natin, mga MMR, yung mga HIV, sa mga bata, yung mga HIV vaccines, mga influenza, yung mga ganyan, very important para less susceptible tayo sa mga infectious na agents. How about sa adult? Meron bang pwede silang mapabakuna? Ano yung pwede nilang sabihin sa kanilang mga
doctors? Siguro like flu vaccine would also be very That would be very helpful also. oo. I see. And Doktora, sige, siguro at this time around, can we have like some like health advice para sa ating mga viewers with regards to meningitis? So pag may naramdaman, magkonsulta. Kapag especially yung mga headaches na sobrang severe, yung iba talaga 10/10, pumunta na po kayo sa ER, no? Wag na mag-atubili. Kasi yung iba, the longer you wait, mas malaki yung damage sa brain. I see. Thank you very much, Doktora. And you might want to invite them to visit you here at Makati Medical Center and baka may gusto din po kayong batiin. It would be nice to have everyone po na may mga questions, no? If you have relatives na you're worried about, you can always consult with us here in Makati there are a lot of neurologists here that pwede kayo mag-consult. Everyone, good morning. It's a pleasure to be here. I just wanted to greet, I guess, my husband, my son, no? Hello sa inyo. Okay, and thank you once again, Dr. Christine Carandang-Chacon, a neurologist from Makati Medical Center. Bihog ba kasambay, kayo po ay maraming natutunan sa ating episode. Let this be your guide to adapting a healthy lifestyle. Place your health above busy schedules and prioritize proactive self-care to ensure your well-being. By making these small but constructive changes, you can enjoy a healthier and more fulfilling life. And with that, may pag-uusapan pa po tayo mamaya sa pagbabalik po yan ng Doctors on TV. Kung ating mapapansin, marami din pong mga sakit ang maaaring dumapo sa ating mga anak. Hindi maiwasan, ngunit maaaring may mga paraan tayong pwedeng magawa bilang mga magulang upang maagapan ng maaga ang mga maaaring sintomas na nakikita natin kakaiba sa mga bata. Tulad ng pagkakaroon ng influenza sa mga newborns and infants. Ano nga ba ang mga dapat nating malaman ukol dito? Para po sa detalye, panoorin po natin ito. Magandang umaga mga kasangbahay, I'm Dr. Katrina Flor Custacanay, your pediatrician for today. Ang trangkaso ay hindi na bago sa atin mga kasangbahay. Kapag nagkaroon tayo nito, maaari rin itong makahawa, lalong-lalo na sa ating mga kasama sa bahay. Ngunit ano nga bang dapat natin gawin kapag pati ang ating mga baby ay nagkaroon nito? Paano natin sila mapoprotektahan sa ganitong sakit? Yan ang ating pag-uusapan ngayong araw, so let's start our discussion now. Ang influenza or trangkaso ay isang nakakahawa na respiratory infection mula sa viruses. It can affect everyone, bata man o matanda. Ganon din ang mga bagong silang at ang mga babies. Karaniwan sa symptoms ng trangkaso ay ang lagnat, ubo, sipon, baradong ilong, matamlay ang bata at iritable. Ang influenza ay nakukuha kung nakalanghap ang bata ng respiratory droplets mula sa isang tao sa paligid niya na may infection na ito kapag siya ay umubo, bumaheng o kaya ay nagsalita lamang. Delikado ang flu sa mga newborn at babies dahil sila ay hindi pa fully develop ang immune system at ang resistensya nila ay hindi pa kayang labanan ang mga sakit. Kung sa tingin ninyo na si baby ay may trangkaso, ipakonsulta agad sa inyong pediatrician upang ma-examine siya ng mabuti. Kapag si baby ay meron ding trangkaso, siya ay pwedeng manghina at ma-dehydrate. Make sure that you continue breastfeeding or giving milk. Pwede din siyang bigyan ng oral rehydration solution. Kung may sipon si baby, pwedeng magpatak ng saline solution sa bawat butas ng ilong at isuction ang sipon upang siya ay makahinga ng mabuti. Sumangguni muna kayo sa inyong pediatrician bago magbigay ng anumang gamot sa inyong baby. Ngunit paano naman ang gagawin kung si mami ang may trangkaso at siya ay may inaalagaan ng newborn baby? Kung si mami ay may flu, dapat siya ay mag-ingat na hindi mahawahan si baby. Pwedeng magsuot si mami ng face mask at palagi siyang maghuhugas ng kamay. Pwedeng ituloy ang breastfeeding dahil ang breast milk ay may antibodies na tumutulong maprotektahan si baby mula sa sakit. Magpakonsulta din si mami upang mabigyan siya ng tamang gamot. May cases na ang bata ay binibigyan ng mga antiviral medicines pero doktor po ang magre-reseta nito. Tandaan na hindi gumagana ang antibiotics laban sa virus na nagkukos ng flu. Panatilihin din na komportable si baby na may flu. Mag-suction ng sipon upang makahinga ng mabuti. Iwasan din na pagsuotin si baby ng makakapal na damit at blanket. Dapat ay komportable ang kanyang damit.
Bantayan si baby for any complications tulad ng mabilis na paghinga, paghihina, hindi nawawalang lagnat at dehydration. Ang pagbigay ng bakuna laban sa flu ang isa sa pinaka-effective na paraan upang maiwasan ang flu. Ito ay pwedeng ibigay mula 6 months pataas. Magtanong lamang sa inyong pediatrician tungkol dito at kung paano ang proper scheduling ng pagbigay ng bakuna. Ilan din sa paraan upang maiwasan ang flu at ang pagkalat ng flu ay ang laging paghugas ng kamay, pag-iwas sa mga matatao at masisikip na lugar, at gayon din ang laging paglinis sa paligid, sa laruan ni baby at sa mga ginagamit para siya ay pakainin. And that's it mga kasangbahay. I hope marami kayong natutunan sa araw na ito. As always, please consult your pediatrician for your baby's health. Thank you again for watching today's episode. I'm Dr. Katrina Flor Cruz-Tacanay. You can reach me through my Facebook page, Dr. Katrina Flor Cruz. Subscribe to my YouTube channel, Dr. Katrina Flor Cruz. And please follow me on Instagram and TikTok, katrinamd.ph. Thank you everyone, and I'll see you in our next episode. Dako naman po tayo ngayon sa isang sakit na madalas ding nararanasan sa panahon natin ngayon, ang pagkakaroon ng flu. Ngayon ay alamin natin ang mga natural remedies na maaaring makatulong kapag tayo ay may flu. Para po sa impormasyon, panoorin natin ito. Magandang umaga mga kasambahay! Isang interesting at napapanahong topic dahil sa pababago ang ating panahon. Ang ating pag-uusapan ay ito kung ano ang natural remedies na pwede natin gawin kung tayo ay may trangkaso or ang flu. Ang number one, sabi nila, ay umakyat ka sa bundok o magtago ka sa kuweba. Pero naturally, ano ang mga medications or anong pwede nating pagkunan? Number one, kailangan nating i-build yung ating immune system. Wala tayong magagawa kundi ayusin ang ating mga diet, pagkain ng maraming prutas at gulay para manatili yung ating lakas, manatili ang ating resistensya para hindi tayo dapuan ng flu or trangkaso. Pero kung tayo naman ay may mga trangkaso na, napaka-importante tayo ay nagme-mega dose ng mga vitamin C o mas maraming loads ng mga fruits and vegetables na kailangan natin sa araw-araw. Siyempre, ang hindi mawawala sa kusina ay ang paglalambing natin sa ating mga nanay na gamit ang mainit na soup, ang chicken soup. Siyempre, hindi pwede ang mga instant dahil sinasabi ng mga eksperto, yung mga naturally prepared na mga chicken soup or kung ano pang mga soup na mainit ay makakatulong para lumuyag, gumanda at bumaba po ang ating mga lagnat o di kaya yung pinanggagalingan ng viruses ng ating trangkaso at yung mga komplikasyon na gaya ng pagsisipon at pag-uubo na kasabay ng trangkaso. Kasabay din nun, pwede po din tayo magkaroon ng tinatawag nating mga hot soup na pwede naman po yung mga chili na hindi naman po sobrang hot. Mainit siya pero nakakapagpaluag ng ang linings ng ating mga baga, maging po yung ating mga nasal decongestant, yung stiffness or stuffiness at pagiging problema natin na paghinga ay makakatulong yung mga chili. Wag lamang po mga sobra, 3 hanggang 5 piraso sa isang soup ay pwede natin gawin. Pero kung ilang araw na at hindi pa rin po nawawala ang ating mga sintomas, napakamaigi po na pupunta tayo or kumonsulta sa ating doktor sa pinakamalapit na mga medical facilities para po matugunan ang ating karamdaman. Sana ay nakatulong sa inyo ang mga impormasyon na simpleng binahagi namin sa inyo ngayon. And for more natural tips, stay tuned dahil natural is beautiful. Only here and Naturally Yours. That brings us to the end of today's enlightening episode. Thank you for tuning in at naku, ang lagi po naming dasal sa lahat ng mga may pinagdadaanan lalo na sa kanilang mga kalusugan. May God bring healing and guidance to each one of you mga kasangbahay. Always remember, early detection saves lives. Make your health a priority. But before we end, take a moment to watch this. Watch these snippets for the upcoming episode on Sunday. You know, ang atopic dermatitis ay isang kondisyon ng balat na namamana. And having said that,
ito ngayon ay makikita mula sa edad na ikaw ay isang sanggol at paulit-ulit na nagkakaroon ng rashes hanggat ikaw maging adult. At yan po mga kasambahay ang aabangan natin sa susunod na linggo. As we come to the end of today's episode, we want to express our heartfelt gratitude to all our viewers for their unwavering support. Thank you for tuning in and we hope you found this episode informative and helpful. And I would like to greet ang ating Kuya Daniel Razon na walang sawang sumusuporta sa mga adhikaing serbisyo publiko. At syempre ang BMPI's General Manager, Mr. J. Eusebio. May God always protect you both and grant you a healthy life. Siyempre gusto kong batiin yung aking kambal, si Iyo and si Iya. Hi also kay EJ and kay Dr. Alamin. Siyempre, yung mga pasyente po natin sa Barbacaburil Health and Wellness Center. And nanay and tatay, I love and miss you both. At sa ating mga kasambahay, naku, maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik sa Dr. Zon TV, your trusted companion to a healthier and happier you. And please like and follow my Facebook page. Just type on Facebook search box, Dr. Sara Barbacaburil. We hope you found this discussion informative, empowering, and inspiring. Remember to follow us on social media for updates. Don't forget to tune in next time, God willing. Muli po, magandang umaga at maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Sara Barbacaburil. Let's make it a habit to learn about good health. Only here at Doctors on TV. We would like to thank Makati Medical Center, a hospital with a heart. Located at Amarsal Street, Legazpi Village, Makati City. You may contact them at 632-8888-8999. Like and follow their Facebook page at I Am Makati Med, or you can visit their website at www.makatimed.net.ph. Makati Med Wellness Center, located at 7th floor, Ayala North Exchange Tower 1, Legazpi Village, Makati City. We would like to thank Adlaon Optical, located at ground floor Super 8 Warehouse Poblacion, Baliwag, Bulacan, 0922-878-5911, and second floor Aliw Complex, MacArthur Highway, Calvario, Meycauayan City, Bulacan, 0922-861-2095. Asian Breast Center is a premier healthcare facility dedicated to breast health and wellness. It specializes in breast cancer diagnostics, treatments, and disease management, offering state-of-the-art technologies in treatment guided by American standards and guidelines. Visit their Facebook page at facebook.com/Asian Breast Center PH. The Asian Breast Center is located at the 8th floor of Centuria Medical Makati, located in Kalayaan Avenue, corner Salamanca Street, Barangay Poblacion, Makati City. The center is open Monday to Friday from 9 a.m. to 4 p.m. except holidays. To get the best level of care, you can book an appointment by calling their mobile number at 0917-127-3278 or send inquiries through email ask.abc@asianbreastcenter.com. Breast cancer is curable and treatments are affordable when detected and diagnosed early. Lindison Gas Corporation, located at 179 National Road, Landayan, San Pedro, Laguna, 4023. For inquiries, you may contact them at 02-8824-0867 or 02-824-9360, or you can email them at lgsalesco@gmail.com. Clinica Figura, located at Entrata Building, Philinvest, Alabang. You may contact them at 0917-317-7272. Barbacaburil Health and Wellness Center, located at Unit 1531, Centuria Medical Makati, Century City, Makati. You may contact them at 0917-317-7272 for appointments and other inquiries about your health and wellness needs. Dr. Sara Barbacaburil would like to express her gratitude to Medical Depot, healthy num-num food. Where we do.